3, 2, 1. Jerry! Jerry! Sino ka Jerry nga eh? Jerry! Yan. Po! Jericho! Animal kayo. Ang Jeremiah? Ayan, ang kanay pag-arabi minganagan mo. Larry! Larry! Naaburburan niyang kanina katutusan nga. Ang ginawa ng rambutan data. Haan! Ang rambutan! Nya nga. Rabo! Rabo! Apay Rabaw! Siyempre ni kanay nagadunga. Dugdo na. Dugdo. Ayan. Dito yung kating na angkal. Dito lang angkal. Oh, dito yung pakastoy katiwan ay sita agad just gaya mo. Sige, dagad ka sa madalapos na inangkal. Amo mga 1 in 1/4 sa ating lata. May na ba yan? Tamo tungkol mo. Nainang! Nanano ka dugol mo tayo, Jay? May tuplak siguro Ay tata. na! Andiraw! Ay. Playground titutaw! Kalbaw! Haan, pulta! Apay na ano ang tadugol mo ang kalapay na ano data? Haan! Alam ko yan, kung inabayan ni Bagay ko, ginugulang na. Ay! 1, 2, 1, 2, 3, go! Bagong Pilipinas, bagong mukha. Prinsipyo may isang salita. Break it down. Everybody go! Kung nagkasalaya ko na ba yan? Pabrito ko may lakturita. Kaya dugol mo na. Nagimar mo dati ulo mo na buntok na. Mga bundok data! Unyangay. Medyo tumubon ni Sarah! Ayan, ang Larry na ganun kal. Oo. Ang Larry, manutawang mau. Ang 40 Ang putit kan. Ha? 48 mount. Ay na nagsaba ka ngayon. Total. Ako kasi kaingin, malutawon mo. Siya agore ka 24. Wow! 48, 20 pa! Wow. Kaya 24 years di ba kita niyo? Wow. Paguray ka! Nimot! Marisulay! Ay, Manot, titawon mo munta! 18. 18! Wow, 18. Wow! 18 years mo, nag-bibiyag tirabaw nila ba? Wow. Sika, marong mo titawon mount. Manutaw mau. Siya! Wow. 19! 19. Wow! Tasa ka kalgalan mo 19 mount. Ang tanda ka man manel. 19 mo bata marupam. 19 ko na karunda! Ay agore ka, nag-birthday ka lang di last month. Nakita kikik mo, nakakabili kayo 48. Oh. Apay nga ta 19 ka na ta. Naintindihan mo na yun! Ay, ang Ano kanila ba na na yun? Naintindihan nyo na yun! Naintindihan nyo na yun! Awan. Awan trabaho na sadot. Ay na, ang pagpangsigawan trabaho, ang pampalatag tugtugaw lang kukuha! Dati siguro tinaitan na taw-taw nga hapon dito yung kwa Santo Domingo. Abay. Sakang nga magna. Ayan, Uncle Larry. At darami din tayo tatangarabi. Wow. Niya ko lang. Makipalanit tayo. That's like parameters! Ayan, tata. Ang kansyon kami ti Ilocano sumangkal. Kaya niya tinigamangkin niya, ay niya tinigamangkin niya. Igamangot ni Manay. Nah, nukas pangarikan kinulting na taulong, kulting mo ulo na. Wow. Kasi nukas pangarikan, inigaman na talapayag mo, iganan mo dilapayag ni Manay. Ibabata pa lang tatangkal. Ay nakaw! Makakita na dito tayo sa Kaya yung ginikan. matawuling hanan ay tigdanan! Iso ni mechanics na, gikansyon tayo, tatakadyayan tayo. Manipot ulo, agpapababa, agpapababa, agpapababa. Ay na! Ang oras day. Sige, ikanang amin ang talipray, hindi makataray! Kasi ang kalaman manipot ulo, agpapababa, agpapababa, agpapababa. Yung mag-uray ka! Apa yan? Lumalpas mo na ko siya, matumigaw! Wow, alangan mau. At ako mabot ni Wadito, iganak na papa dito ayan daw! Sako, sakti gaman. Oh, Na? ninigun ko ita. Malang! Malang mo! Sila di umigdaw! Siya, umigong ni Jai. Maestro, pasok. Sige ka raw! Alay! Okay, master! Alright, sige na, happy birthday po kay Sir Benny and Angela. Isa lang naman eh. Ang tiktok ka na. Iskiri. Apay nga nga ata. Tiktok-tukma! Apay nga may takas Isang ka. uso magta! Tiktok! Ay, sige nga raw. Napanak nagpasya. Hindi bakla. Ha? Napanak nagpasya. Hindi bakla. Narigat ka si sa saan mo. Riga! Nagmula na. Iwanong ka! Ayan ang klare! Napanak nagpasya. Ay para! Mabagod ko na! Abay naman na! Alay, tuwa kayo.
Ay ako rin ang kapay pumapalay. Ito mo kuna mapagawit ka. Kasta. Si kamo dito na yung kalaray. Kasta. Eh. Si Tatuta. Si Kati ang tukaw. Kas pangaligan ar-armon ni Manel. Sige. Ayan, awit sitak sa sikay nga duwat ang mga nagulaw. Sige. Kayo kayo. Sige. Igay na inis ka umikot na niya na. Ay kasano batin paliwanag mo suling. Awan mo. Ay kasya niya tinig gamak. Sige. Mansaw maestro. Hindi na nainaw. Nainaw ba na? Kaya ito kay kananan. Ay na. Pukuhan ta sa akin. Uy, kayo pa na. Ako naglalao kayo. Kaya ito kay kaman sa kay pampapuritok na tao nangyari. Black ko. May kay kananan. Sige maestro. Makulo. Ganang mo ulo na. Pero matulaw. Inig ka makulo. Ay mabawali na. Inig ka makulo. Abuhay naman. Kapayang. Ibigay ka ng ulo ko. Apa naman pinapisan. Ay ako nga tinaptapis. Ay nakapapasulang. Pultak ka lagarudan. Ulpun ka pa. Sige, ikuha na ni Ini sumukuha ma. Kuya la. Ay napukul lagarudan. Kuya Lari, Papapispisan. Kuya Lari, pura kataunan kami. Manutaw mo 48. 1948. Sige maestro. Bansa. Mapiulo. Kasta. Kas dyan. Lamuyo, tas na ulit. Ay mababalina. Hindi ka mapulo. Basta. Pero hanan mo amnesia. Inya ti babati ulong. Naina, inya ti babati ulong. Pagod. Tengah ina 48 anyos ka. Sasaka taurbo mo ti kapay amo party bagay. Dati anay muging. Naina lagayan Tawag ko ba lagayan. tuping? Tuping. Babati ulong muging. Anya, sumarunod yung ulo ni Party Bagay. May samot sa. Ito tayo muging. Yung kanyayo, saka, siyak, sak, lang, sak. Tinig ka makmuging. Ay mababalina. Tinig ka makmuging. Ay mababalina. Tinig ka makmuging. Una na. Yung kamay ay hayatan. Abuhin kaya. Ay na, nasyala na tuligan. Para sakit ka mo, kinulding na latamuging mo. Ay, tayo mo na doon na pakinag sila. Kapay na kami na pa mo pinapispisan. Hag. Hang kanumag. Basaw. Tinig ka makmuging. Una na. Ay yung kamay ay hayatan. Tinig ka makmuging. Ay mababalik. Ay, may anong mga prusa nung nakamugin pa. Kaya namin anong mga inulit ni Mugeng. Ay, Ingat di babati Mugeng. Bobo. Nainala. Anya, di ba ba? Ugin. Ubon ka na. Ay, sige. Ugutan. Ang May multi. tipuray. Ang multi-tutor na dati, mamak lang to, tulong dumakta. May hilig ti ubal. Kasawa mo. Ayan nga banda. Ito lang. Mano ti asawa. May salaan. Ada pinutog mo. Manaw. Talo. Sige. Inyang arot ti babae ti Muging ni Uncle nga Lare. Data niya dato. Abong. Agong. Sige, maestro. Tinig ka makagong. Agong makatugtugtong. Tinig ka makagong. Agong makatugtugtong. Tinig ka makagong. Mura na. Ay Adunan! Abuyan! Nagbangsot na iba! Naina. Naina! Nayang-aptaw! Ang uto man. Nagangsot man. Ay, ang tapunasan ta. Ay, bulasan na. Ang tapunasan ta. Aburay ta! Mabalinaw. Balinan! Ang uto man! Naina! Nagkiwa sa ako na nagpang-el! Dito tayo agong.
Inig ka mag-agong una na ay agayong kapay ay ayatan. Inig ka mag-agong agong na kaitugong. Nakatawid mo yung tugbong ka. Inya ti babati agong. Inya ti babati agong. Nguso dati bibig. Ang mabalay, alangan makawalon diniwa ni Manay. Dati tayo dito tayo teammate. King, baba. Maestraw. Ikaw ang teammate ay mamabalina. Inig ka ang teammate ay mababalina. Inig ka ng teammate una na ay agayong kapay ay ayatin. Inig ka ang teammate ay mababalina. Apaya! Apay tambiya, kapitidil mo. Apay kami tapitingin mo yung timid na. Anak anong amaw. Apay Ay, nagagalit. maliwanag, imababa mo na. Inya ti babati Kaya timid. ito papapay. Datoy nga tawag ditoy. Baba. Tingal ngul datoy ani. Tengal. Dito tayo tengal. Ining ka magtengal. Tingnan. Ay mababalina. Sige mo na kayo to. Ining ka magtengal. Mababalina. Inig ka magtengan, mura na. Agayong kapay ay ayatin. Apaya! Hindi mo nakita. Apay pinagkil na ka. Apay pinagkul ka. Anak mo ka now. Apay ngay karutan. Pinagkil na, kasi lahat ng Amo bud ka lang. mas nadamot yung pagnanasam nga patayon na ka. Sakbay na nga patayon. Huwag ka lang. Ramasin na pa. Ay tumangon tayo ni sa ramas. Sige. Inya ti babae ti tunggad niya kulare. Baruko. Barukong. Ang kulare, kasano tinaramid ko ta barukong mo, isumun taramid di barukong na. Ay no. Kasi Dibay ko sa kalsa. Metatang kulare. Agpili ka, inya kaya mo. Petroleum jelly with tire black. Agpili ka. Tire black ka no. Ay Sige. ina. Kasi nangista lang. Tayo blako. Pimaw. Tatakas, sumuplat at sinuplat tamad. Sikatig agigong kinana ta syaktig ka man na. Sige. Kasi ako lang. Taktaka at pili kang kulare. Tanawang mo dati kwang dati pakupungkot ano kang alugi. Tanawa. At karga na awan. Tanawa ka. Adda. Aburay ka. Siya mo. Tanawa ka. Siripon mo di bangil. At karga na awan. Awan. O sige. Siyak mo tiramasun tata. Ramaso ka. Noon niya tinarami ka di barubong mo. Isumot tarami doon kanya. Lumalpas mo maramas. Iba. Lumiko tayo ima mapanitigil baru kung kumawag. Lugi ako sumalang gaman. Panay. Mansaw. Inig ka magbarukong ay mababalina. Inig ka magbarukong ay mababalina. Mga kasya tinarabit is ni Manil. Apa na rin namas na kasya ni. Yung titik ko lang yung muting na. Na may luramason di kasla ka lang pus tinyaw. Sige. Inig ka magbarukong ay mababalina. Inig ka magbarukong una na ay agayong kapay ay ayatan. Inig ka magbarukong. Aburay ka. Hindi mo pagramasan. Inig ka magbarukong. Ramasan. Aburay ka mga paumol mo taima. Inig ka magbarukong ay mababalina. Gusto na utuglaw na itakarama. Inya ti baba ti barukong. Ay adapay may isa. Inuwak barukong. Umuwag mo di barukong na. May pipuray. Inuwak barukong. Inuwak Barukong. Dito yung laktan. Umuwak di barukong ko na. Umuwa mo nga. Huwag mo kayo sigaw. Kasi ka ito umuwak. Let's do it. 15 Inuwak minutes. barukong. Silang ka maingay. Si Papa si Paul.
Inungwak baro ko. Ay talaga nga pilita, kuralista. Wow! Sa lakas na si Kapay Lugi ah. Inungwak baro ko, muna na. Ay ada yung kapay ay ayatag. Inungwak baro ko, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kalmusan, kalmusan. Ay na, uri lang limiton si ka. Ako na may paya. Uri lang nagditog tapi google mo. Inya, di ba ba? Abuhay ka. Kaya, Impas, didukol lang ang nakauna sa parupong mo. inya, di ba ba? Di marunong mo. Datoy pagsalsalatan tining datoy. Kanya pagsalsal. Pagsalsalatan tining inya datoy. Ling datoy inya datoy babati barukong. Ingay, birukan nyo man di maiwagang Dragon Ball. At to'y di maisan. Isa. Dragon Ball. Iti tayo babati datoy rusok. Inya ti Tagalog ti rusok. Pusog. Basi sikmura. Ay, sikmura. Inya ti English ti sikmura. Bakal. Iti English ti sikmura in the sun. May tayo dasal. Nay, in the Father, in the Son, in the Holy Spirit, Amen. Iso ati English na dati rusok, in the Son. Dito tayo in the Son. Inigamak in the sun. Ay, Ay mababainan. Inigamak in the sun. Ay mababainan. Inigamak in the sun. Una na. Ay ada yung kapay ay hayatan. Inigamak in the Son. Ay mababainan. Ay nga. Basta ka pala nag-agas tayo. Amlingang. Inya ti babati in the Son. Datoy ada abo na dito. Inya ti tawag mo datoy abo na datoy. Pusod, wing no pusod. Ito tayo pusod. Kita man data pusod ba? Kita aglaang. Wala ito tayo Ay, gawin. siya magkita. Ay sos! Nagparpo na na eh. Nag-iiman yung puso Siko ko. kanil, ti ko na ata lagi ti magpakot. No nabarpon ka kano na uktog ka. Hala! Apay saw. Hindi mo. Kung ka muna Apay saw no nabarpon ka kano uktog ka. Mabaina ka itawag Ay, sa haan. nabariyutan. Dito tayong pusag. Inigamak pusag. Ay mababainan. Inigamak pusag. Ay mababainan. Inigamak pusag. Una na. Ay ala yung kapay ay hayatan. Inigamak pusag. Ay mababainan. Abunay ka na muna. Hindi mo pa nagkarantilas. Kanam-kanong. Ganan. Inya ti baba ti pusag. Ikot-ikot mo. Ikot-ikot mo kano pagbigyan. Ay. Tata, inya ti baba ti pusag. Nanya ko na. Data dapat dito tayo tinga. Tumater ka garaw. Panagdal. Agure ka. Apaya. Tutungan. Sino tumapot? Sikaw siya. Siyak tumapo tapos aputong mo isuna. Tintayaw. Titayo, ingat tawag na datoy, ada titinga ti silang mau datoy. Ingat tawag mo di tao. Ay, di ba? Ingay. Apaya. Babali nga at bingay tabis nga. Sige. Bagin di. Agin no nata laktan. Sige, agtugaw ka. Bagin di let. Bagin di ray. Sige, tugaw. Tagin no nata. Wow. Agtugaw kan kuya lalay. Haan nga tugaw. Tadiran. Sumaw ka din kuya. Agore ka damdama. Pailalpas. Kaya ito'y katingan. Ito'y katingan. Sir Dennis Miranda. Gamot sa bukol. Mayroon ka. Sige, go. Mansaw, maestraw. Para. Ilaya mo hindi dyan. Ilaya mo hindi dyan. Ang uri ka niyo pukul na mo pa mo yung gaman. Titingnan na. Di pukul. Ang nga ka pukul mo. Dati titing na. Ay di makatalna. Inigamak tingna ko na na.
tinga ay di makatalna. Pastor! Hindi ka matinga ay di makatalna. Hindi ka matinga ay di makatalna. Mabuhay na siya may gawaan. Hindi ka matinga gura na ay iwan ko ang may katwa. Hindi ka matinga. Buhay ka sila. Abuhay ka na kaya na ba dalali-lali. Limtod. Ayan na piluto. Lintigan. Muna iluto kaya paimbang data. Kita man no limtod wino saan igana lang at amag kastak makadakdakol pa. Oh? Wow. Siya tiawan di may narakarek. Ayan, palakpakan tayo man ni Kuya Larry Apo. Tangat palakpak, awatik out na. Ayan. Kuya Larry, thank you. Kuya Ata. May saka na kami pag-participate. Thank you. Thank you. Tatay, sinundo ka ijay. Tatay, tulod ka mutla. Sige. Agoray ka, tay tulod ka. Kunti katahimikan lang po, pamadayaw. Kini Kuya Larry, tay tulod ko. Dali di makayag na makipagtulod. Ijay kayo lain nito. Tayo. Agoray ka! Kampay na gud-gud di manok. At sinawita. Ay Larry, nagalas mo tipon-pon mo todo. Ayan, thank you so much Kuya Larry. Mapangkan pumila ijay. Ay mga bayaw mo. Ayan, thank you so much Kuya. Ayan, isupli tayo magiging dancer kung singer Apo. Yes, dancers. Okay. Suling. Yan.